ginagawa mo? Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinig ng bintara. Kagabi lang. Ayan. May bagong panggatong. Rico. Wow! May mga manok. Ayan, mga kalingap. Ayan si Bilas. Oh. Galit na galit. Elas. Oh, galit nga. Di naman sin. Ito. Ito po. Yung ating palaisdaan. Oh, may pato baga. Hindi may nangangain ng tilapia yung pato? Hindi may nangangain ng tilapia, pato. Palangoy-langoy bagad man. Ano kinain yung mga patuka? Kinain mga kalingap yung patuka sa tilapia. Itong mga pato na to. Ayun o. Inagawan yung mga tilapia natin. Ayun. Walang lumilitaw mga kalingap. Ayun, baka bumara dito yung ano. Yung mga dahon kaya hindi nakapasok yung tubig. Ating dahon. Naku. Giba na to. Giba yun, napabayaan. Ay, hindi mo. Nagiba lang ng ano, hangin mga kalingap. Walang naglalataw, walang lumang. Saan kaya sila? Eh, may nagkasaw dun mga kalingap. Mga busog pa yata ito. Natin. Mga kalingap. Kung saan ay may mga may mga anak. Doon sa isang palaisdaan ang naiulog lang po natin ay nasa 64 piraso. Kukunti pa lang yun kasi anong nangyari mga kalingap, mahirap kumuha ng mahirap kumuha ng similya ng ng tilapia kasi manggagaling pa daw yun sa sa Bato Camarines Sur tsaka sa Buhi. Yan layo po nun, umabot po ng mga almost 2 hours ang biyahe papunta ron, lampas pa. Kaya yun, tiyatsagaan muna namin kasi malalaki na yung na bibili namin tilapia dito. Yung mga anak na lang siya. Ito may mga anak na rin dito. Ayan. Ayan, hindi kita kasi mga maliliit pa yung mga similya ng tilapia dito mga kalingap. Ayan. Mga nagtatago yung mga tilapia. Saan kaya sila ngayon? Mga nagtatago talaga mga kalingap. Ito ang laman nito nasa 300
piraso ng tilapia. Ayun, adun. Ayun, nakalabsaw sila. Ayun, nakita nyo mga kalingap. Ayun, adun tayo sa kabila para makita nyo. Malalaki na rin dito eh. Kasi nanganak na yung iba. Ayun, may mga, ayun o, yung mga anak nila yun. Dami. Ayun mga kalingap. Yung mga itim-itim na yun. Ayun, may nag, ano dun. May nagkalabsaw. Ayun o, ang dami. Yung parang nakita ko, parang mga ano sila, mga bulinaw, mga dilis. Anak po yun ng tilapia. Ayun, para hindi na tayo kukuha ng similya doon sa ibang lugar, dito na tayo magpapasimilya. At ililipat natin dito sa isang palaisdaan na yan, mga kalingap. Ayun. Hanap tayo ng ano. Ayun, babahugan mo natin. Papatukain mo natin mga tilapia, mga kalingap. Kailangan ng patuka sa tilapia. Ayun, mga agaw ng pagkain ng mga tilapia, manok na yun. Lalo na nakita nyo kanina, itik. Ayan, palangoy-langoy pa. Ayan, magbabahog po tayo. Ito po mga palaisda, mga palayan yan. Ayan, marami na yung inaani dyan pag mga kalingap, manghuli tayo ng manok. Itetesting natin kung makakuha tayo ng manok bago tayo magpatuka ng tilapia. Galit ang aso. Ayan o. Lagayin po natin silang tinulang manok. Dito ba kami ha? Ginagawa mo. Wala. Hindi tayo pinalat mga kalingap. Magpapatukan na lang tayo ng tilapia. Nene. Ayan, mamaya po pupunta ulit tayo sa kinukuha natin ng ano, ng similya ng tilapia. Makaasa mo. Ayan. Malalaki na daw yun. Kumain kayo ah. Ginagawa mo. Kain lang ng kain. Wala nakataw. Oh! Dami na dito, dami. Dami ng similya. Nakakawala man pala doon sa kulungan mo? Nakakawala. Ito mga kalingap. Ito, may nagkakalap ito. Mga mahihiyain ng tilapia. Pinagkalaban. Iyan kaya sa iyan kaya sila? Kasi ang binili ko, grower na yan. Yan. Sabi natin, starter. Yung mga nakita pag ako mga ano, parang dalag-dalag. Ayun o. Hindi ka dalag yan. Yung dalawa. Ayun, ang laki baga. Hindi naman siya ulu-ulo. Ano? Kuha natin yung ano,
yung kinukuha namin ng similya ng tilapia para ilagay ulit dito. Sabi kasi nung ano, dapat bumalik kami para mas marami yung makukuha namin. Ngayon po ay pupunta na namin doon sa kinukuha na namin ng similya ng tilapia para madagdagan kung ano, kasi walang tumatalon-talon. Sige po mga kalingap, punta tayo. Okay na. Hindi ba nangagat? Yung sawa? Parang nakatakot. Gapat! Gapato na kaya ni? Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap,